first time kong gagawin to and hindi pa sa salon. Si Chepa gagawa. Parang joke time lang siya. For today's video is ita-try ko yung mga bagay na hindi ko pa na-try. Syempre, kaya nga ita-try ko. So, yun. Mag-firm ng lashes. So, first time kong gagawin to and hindi pa sa salon. Si Chepa gagawa no pilik mata ko. Natatakot ako kung anong gagawin ni Che. Anong kakalabasan nitong pilik mata ko. So, pray for me. And itong lash lift na to is binili ni Che sa Shopee. Nakita niya sa Shopee and nakita niya sa isang YouTuber. So, nung nakita niya sa isang YouTuber, okay naman daw. I mean, ano naman daw yung lashes ng YouTuber. Di ko na alam kung ano nangyari sa after. The next day, di ko alam kung ano nangyari. Kung nandun pa din ba or what. Why not? Ita-try natin siya. Itong lash lift for, ayan, lash lift from Icon Sign. So, eyelash firming kit. Ang laman nito is 4 na firming lotion, 1 glue, 5 size lift pads, and cleaning tool. So, meron naman siyang directions sa likod. So, ayan, susundin mo lang yung directions sa likod. And ito yung nandoon sa loob. Yan. Ito ay yung firming lotion. Ito ay yung fixation. Ito is nutrition. And ito yung cleanser. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 steps yung susundin natin. So, 8 steps. So, buksan natin. Tingnan natin kung tama ba yung nasa loob. And, nakalagay dito is upgraded version. So, ayan. Siya, natagay ko na sa plastic. So, paano siya buksan? So, ayan. Ini-slide lang pala siya. So, ayan. Yun yung laman. Ay, malaki pala tong isa. Kaya, yan yung laman. So, first, ito yung false lashes glue. Bakit may false lashes glue? Ayan. Ito yung firming lotion. Yan. Fixation lotion. Ano ko lotion din yan. Ito yung nutrition oil. And cleanser. Nasa box, first box is clean tool. Saan natin? Okay. Ito yung pang ganon. Ito yung pang suklay nung hair. And ito yung pang, pang ganon, pang kapit dun sa ilalagay sa lid. So, ayan. Tapos, itong lip pads. Siguro ito yung pandikit sa eyelids. Yan, lip pads. Ito yung pandikit sa eyelids. Ayan, so ito nga yun. Ano siya, parang silicone. Tatry na siya sa akin ni Che and pray for my lashes. Baka lahat sila mawala. So, before we start this video, please don't forget to subscribe on my channel and hit that bell notification button to notify you every time I post a new videos. Like and share my videos. And yun, ita-try na natin siya. Umpisa na ni Che gawin yung aking lashes. Naligo lang ako. So, yan. So, yun. Kinuha niya yung false, yung eyelid glue and yung anong tawag dito? Yung lip pad, yung tawag yan? Silicone lip pad. Tapos ilalagay na niya dito. So, huwag nyo i-direct sa mata nyo yung ilagay yung glue. Ilalagay nyo muna dun sa lip pad para hindi naman masyadong direct na ipapahid dito yung glue. So, yun guys, papatuyin muna ito nasa mata yung silicone na pad. Tsaka lalagyan yung eyelash para dumikit naman yung lashes ko sa pad.
So, ayan, medyo okay naman siya sa paningin ko. Ayan, oh. Nag-lift naman talaga yung aking lashes. And nag-lift din yung kanya. Ginamoy ko din. Ayan, nilagyan ko din siya, no? So, nag-lift din yung kanya. Effective talaga. Alam, kakala ko sa una, parang joke time lang siya. Kasi 300 magkano yan? For 400 pesos sa Shopee. Ay, nagpapa-firm kasi siya ng lashes din dati. So, nung nagpapa-firm siya sa isang salon, yun nga, 360 isang session. Every month. Once a month? Once a month lang siya. So, ito, pwede nyo gawin twice a month kasi yung expiry nitong kit na to is 2020 pa. Yun, 1 year yung expiry. So, hindi naman siya yung pagkabili nyo, ilang months pa lang may expire na. So, hindi naman siya ganun. So, yun guys, check ko bukas kung pag naligo ako, kung babaksak siya agad. Kung babaksak agad yung lashes natin. I-check ko tomorrow. So, i-update ko kayo bukas kung ano mangyayari dito sa lashes natin kung bumaksak agad siya. So, yun. Pag hindi siya bumaksak, i-recommend ko talaga siya sa inyo. So, yun. We'll be back tomorrow. So, yun guys. I-update ko kayo dito sa aking lashes. So, yan. Kita nyo naman, naka-curl pa naman siya. So, hindi yan multo si Adi yan. Masyadong sa likod. Kaya kakalo nyo. So, yun. Curl naman siya. Nakaligo na ako na to. And hindi naman siya bumaksak. So, hindi naman siya bumaksak. And one thing lang na parang nagkamali is mas mataas mo kaysa dito. Pero sabi ni Che is kasi to natatanggal yung leaf pads na nilagay dito. Kaya hindi siya masyadong na-firm ng ayos. Pero ito is maayos naman yung pagkakagawa. And then, parang may pantal ako dyan. Ayan, oh. Kasi masyadong madikit yung ditong part. Pero yung dito, hindi. Hindi ko sure kung bakit. Pero yun. So, i-recommend ko sa inyo. Yes, i-recommend ko siya. Kasi nag-curl naman and hindi naman nag-fall out lahat ng lashes ko. I mean, kung may fall out sa lashes ko, wala namang nangyari ganon. And hindi naman nagka-rashes yung aking eyelids, yung pinagkabitan. So, yun. I-recommend ko siya sa inyo. And that's all for this. And don't forget to subscribe on my channel and click on the notification button to notify you every time I post the new videos. Like and share my videos. So see you on my next one.